wala na. Tinakila na. Tinakila. Ngayon. Happy birthday! Oh, it's your treat already! My co-host, Amalago! Galing na galing na host. Pero nagilamos na ako, kuya. Marky si Eula, Eula si Marky. Ay, hello. Kamusta? Co-host. Ready ka na bang i-roast si Rhea? Sabi ko na, tinuyo nyo. 5,000 yan ha? Mahal naman. Sabi sa inyo eh. Ma, paano mo tuturo te kung ano yung makeup ko? Nagilamos ka na? Oo. Moisturizer dyan. Unang sinabi ni Ate LJ, kamusta yung chicks mo? Kasi chicks ba ni Eula? Patay. Naging standard Sabi ko ka nga, na. basihan yung chicks ko. Ganun ko kasi kung pisngi niya pa tulad sa'yo. Basihan yung pisngi. Magkasama nga kami naman. Wala na, mas lalaki sa pisngi ko. Ito, moisturizer. After mo nyan, ito, Moisturizer. primer. May pores ka ba? Siyempre, hindi ka dito makikigulo sa sikat. Ah, sa CR pala tayo, guys. Aray ko. Na-aus tayo. Pang-banyo lang tayo, guys. So, dito lang tayo. Hindi tayo pwedeng pang public. Moisturizer. Buti na lang, hindi nakikita ni Ate LJ kung anong ginagawa ko. Oo, nakadalawang ikot kami. Tapos pumapasok kami dun sa hotel. Century Hotel? No. Yung kasing, yung map nila, tinuro dun sa hotel na yun. Ano ba yung hotel dun sa bahay nyo? Hindi ba Century yun? Sentro yun. Ah, sentro pala yun, te. Sinabi niya, nasa... Sentro. Bilisan mo na, host! Sabi ko, hindi, Ben Mahmoud lang yun. Sabi ko, okay lang pala. Sabi ko, malapit lang. Alam mo, oo, te, dun kami nag-ano eh, gano'n. Magaling si Bakla! Buti na lang tumawag kayo kung hindi na sabihin mamot kami. Eto na next, professional. Uy, hindi ba yung mukha mo? Ah, papatuyuin. Kailangan patuyuin, guys. Umalis ka dyan! Hindi ko Hindi. Dito lang tayo. Ano ba to? Kailangan patuyuin daw kung ano ba yung pinaglalagay namin. Ganun pala yun. breakout session na naman tong isang to. Welcome, Qatar. Si-press daw sa pores. Yan. Press lang sa pores. Nakita niyo yung breakout ko, guys? Namumula ko. Hindi ako lasing, ah. Na-press ko na, te. Kalma-kalma muna tayo. Wala akong damit, guys. Sa live sa'yo. Para matauhan. Wala na. Tinanakila na ako. Ano? Tinakinakala. Tinakinakala. Talaga first communion ko ngayon eh. Tinakinala. Magmukhang babae. Tinakila. Kasi, sino ka dun? Yung bold star dun. Yung jowa ng isa. Sa bandang huli. Bandang huli mo pala ang bet niya. Hindi ko napanood yun. Maganda ba? Funny. Oh, maghintay kayo. Dito ka rin sa kanong ring to. Mag-Nokia ka kasi. Tignan mo yung makeup ko. Sariling sikap. Bilisan mo na mag-ayos. Tuyo na yung mukha mo. Mag-primer ka na. Oh, anong next nito, te? Ako mag-aayos dito. Oh, no! Kaya mo siya mag-ayos yung sarili niya. Mag-ano na tayo? Foundation. Hindi aware si Sam sa Filipino tayo. Hindi, pag-party nila, 18 sila yan. Kasi ang nakalagay kasi sa ko na una, di ba 6? Saan nga ba sinad yun? Dami kasi. Kasi hindi mo na alam. Bago decor yun, di ba? Bago tayo nag-practice. Ano pa? Bibi, baba na ako. Okay, bye. Paayos ko yung sound system. Oh, sige. Ikakabit mo na yung computer. Oh, Try mo lahat ng mga doon. yes. Yes, ma'am. Projector. Wait lang. Grabe. Ilang years, ilang buwan bago ako nakapag-makeup ulit. Here's my look. Let's go. Bababa tayo sa first floor. Hi, June. Hi. Medyo madilim pa dito. Ha? Hindi pa. Hindi pa kami nag-OOTD ni June. Uy, congrats! Congrats ka. May bago siyang work. Congrats sa'yo. Ay! Ano tayo? First? Oo, first floor. Ano
Oh, alam mo ba, 200 lang yan sa Rusty Lopez. Oo. 200 lang. Bumili ako dalawa. Anong color na? Oo. You're so sexy. Binili mo ba ito bago? Hindi, nakita ko lang sa bahay eh. Tapos, sige, okay na to. Itong dress na to, ang tagal na to nabili. Ngayon pa lang nagsuot. Kasi hindi magbe-Crazy Rich Asian. Crazy Rich Asian ang theme ni RHEA. Narinig na ako ng kanta-kanta. So, yeah. Oh! Ayan, nandito na sila, guys! Palakpak daw ulit! Hi guys! Tapos na yung party at tapos na kaming mag-host ni Marky. Aside from hosting, napasama ako sa games. Alam niyo yung music dance? Ayun. Kaya, pag may mapili kayo, pero gusto ni Rhea umalis kayo. Ang galing na kayo sa ako! Bilis, bilis! Mag-editing si Rhea, oh! Nag-group photo sila ngayon. And later we'll have that, our after party sa room ni RHEA. Ayan. Picture daw, group photo. Host din namin kanina. Nasaan si Marky? Marky! My co-host a while ago! Galing! Galing na No, galing na host. sabi niya last siyang nag-host nung high school siya. Ayun. So Nice dahil meeting kay you. RHEA. Nice meeting you. Nice meeting Napagod ako guys. Napagod ka bang mag-gitara kanina? Hindi naman ako. Hindi naman. Kasama siya sa mga nag-surprise kanina kay RHEA. Ito naman yung bawing-bawi. Birthday niya. Siya yun. Galing ko. Ang dami niyang panalo. RHEA, happy birthday! It's your Chinko RHEA too. Danny, vlogger and makeup artist. Dati kasi blue nila ako nakita. Picture mo